Bantay Balota 2025 Midterm Election News Update. Samantala, kapulisan po sa Mangaldan puspusa ng paghahanda sa paparating na halalan. Para sa detalye kasama natin Idol Joanna De Vera. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. 19 na araw bago ang halalan, puspusan ang sinasagawang paghahanda ng Mangaldan Police Station bilang pagtitiyak sa maayos at ligtas na halalan. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Perlito Tuayon, OIC ng Mangaldan MPS, 50 to 60% ng kanilang kawani ay i-deploy sa iba't ibang lugar sa araw ng halalan. Anya, tututukan ng mga ito ang lahat ng mga voting precinct sa kanilang lugar upang tiyakin ang seguridad. Tiniyak din ng opisyal na isang linggo bago ang mismong halalan ay agad nang iimplementa ang deployment plan na. Pre-deployment May 5, May 6 po ay talagang doon na po yung aming mga personnel sa voting precinct hanggang May 12 na po yun. At ngayon po nire-ready na namin kasi pag ano yung mga ballot boxes at mga other mga election paraphernalias ay isisecure na po namin yan. Ang bayan na isinailalim ng COMELEC sa yellow category. Sa kasalukuyan, nananatiling mapayapa ang bayan sa gitna ng nagpapatuloy na local campaign. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.